Hello? Ano? Ha? Di ka. Batara. Di ako habubot iyo, itit iyo. Kuan, loy anala nga na tagigi-endorse sa iyo. Habubot pa itiyo hatag haa. Mo papit bitchin, kamuro mahal pa pagkuan haa. Offer. Para na makaruyag. Itong loy batara yung adaw-adaw ginagamit. Habubot iyo. Hinahatag haa. Oo. Pag international nga, ni nga loy ba? Sige. Ihataw na natin yung iba, diri akhit. Kapamanawag pa maniyo, ba? Kamananawag niya ako ni pagpagpa-endorse. Suloy, anala nga ni, habobo pa'y tatagha, bisang ang bitchin nga, kuan, murumahal ang hatagha akan offer, wa akaruya, gasa pa. Tudoy, ininangani akuan, ininangani akin, ba? Loy tatagang galahin, kada endorse 50 pesos, ba di ka maruruyag? Hala, tibway, wara